mayang adto di ko siya dad kay Mang Jose. Paalot day ko kay wala na ko'y alot. Paalot tapos kaya kong buhok. Paalot na lang ko yun. May pamalikon sa syudad. Sa Nina baka o Mang Jose ginag ko sa mga ito sa syudad. Oh yes. Anak ko siya kay padolo na ko syudad. Kamula og lakaw init gistaran sa arasara. Alauna size. Ako kadalag payong eh. Okay pa tuod mo pati kog payong. Sige mangin naman ako taga init gistaran gari. Summer na gud. Bakasyon na gud. Nandun ko sa una ba school days pa na ako sa high school o grade school. Nangani ko pagkainita kadalong isla mo dagan ko kay init kayo. Para ang gina ko kada adlaw ako eskwela sa una grade school o high school. Mulabang ko ng init nga dalan. Pero kay summer na hapit. Yung sa school year may sa mga estudyante. Inyanto may sa una ko. Pero seguido may eskwela. Sa init yung panahon. At ito yung eskwelahan. Naulang na init. Dahil ko gaspila sa kuan sa grade school pa ko. Grabe kung kainit. Grabe kainit yung grabe. Grabe kainit sa ulo. Para nakakapodari dapit sa sintro. Ay, manakayan kung kalipus ha. Lantan sa padalapita kay itong sakyanan. Mga basketball. Kita na kong sakyanan. Ito na ng syudad.
sa American store. Down foods. Tapos 2 no? Ito pa nila. Okay. Alam ko dahil sa gamay lang dipalit kay napadagang pinalit ng mga maka. Palit ko pagkaon niya sabayan ako kaon sa computer na may ganda akong i-order ko pila ra kalugas kalingkod na ko pabog na ko dalain ko gawa ko na yung buto so while hindi palit so wishi pila ka ng wishi naguro na palit lang na wishi 38 pesos. Wishi 38 pesos. Sabay na ang sa lang pala. So may bot akong may naman akong i-order ko. Ha? Ah, pwede na. Lingkod lang. May akong i-order ko. Igo ako makalingkod. Dessert
Grabe yung goals ang kita kayo. Hindi yung gusto matapos. So sweet. Ano yung bangko dro? Hindi ko wala ng labis na bayan. Hindi ko ng bangko bawal ng labis na bayan. Di no, bangko na ng bangko. Kaya nagtubig duha. Tapos kayo. So sweet.
Hanggang ni para tamis gali ko.
parat tayo ah. Tulan na baka manginit. Ay nako. Binag-usad, murdi madalag binawang. Paglungkos ka na nakapasok. Kapag ako, kapit ako, paalo. Palot malay ko pero sa ko gusto sa Kapitol dito sa tawag dito sa sentro umarog sa Alot, sir? Isang alot. Ako ay daw masakit sa bala.
pala ito friends. Ibutang na ko dre mo haplos man dre. Hindi ka dali sa merkado sa pamakoy. Kapoy no. Kadani bitong pamakoy nga. Kapoy ka. Napagalo lang ito pa ulit. Oh, zero. Ang gupong dahil Bagay, torta. pick up. Bangga na, Bot. Oh, pick up. Nah, negara lu dimension. Address. Ako sa mo. Oh my gosh. Oh, ito.